Happy Sabbath sa lahat. Ito ay mindset ko ang aking isip na ako ay makipag-usap sa mga kabataan. Kasi mas maluwag ang aking pananaw sa mga kabataan. Although this is a very sensitive topic na dapat nating makikita ngayon. Manalangin tayo, kapatid. Okay? So, yan. Naka-connect na? Good. Okay. Ang oras natin ay 11:25. So, medyo bilisan natin ito. Bilisan natin. Now, my statement for all Christians around the world. There's a statement from one author that says, pray most earnestly for an understanding of the times in which we live, for a fuller conception of His purpose, and for increased efficiency in soul serving. It's a book written, Maranatha, page 151. Statement says, sinasabi dito, we need to pray seriously to understand our time. For what? For a fuller conception of His purpose. Anong purpose ng Panginoon sa bawat isa sa atin ngayon? And for increased efficiency in soul saving. Bawat isa sa atin, ramdam natin para sa kaligtasan ng ating pamilya. Soul saving is not an issue for people outside. Soul saving, it talks about our soul. Ating kaluluwa ito, kapatid. Efficiency in soul saving, my friend. Hindi tayo magkamali, kapatid. We cannot be lost. Our generations, millennials, cannot be lost. Simply because we have the Bible and the spirit of prophecy. The Bible is very clear in telling us a knowledge appropriated for 2019 generation. Alam natin lahat, all Christians believe that God is an omnipotent, omnipresent, and omniscient. He is an all-knowing God. And all we know that this Bible is a complete narrative of the story of redemption. So marami tayong tanong, ano nangyari sa ating millennials? Anong gagawin natin ito? Paano natin maka-engage tayo? How can we engage our conversation to connect? It's not simply engagement, but necessarily we need to connect. How can we connect the Word of God sa mga utak, sa mga isip, simula sa mga bata hanggang sa pinakamatanda, simula sa pinakamahirap hanggang sa pinakamayaman? How we are going to engage? God is giving us knowledge appropriated for the 2019 generation. It's the story of redemption that gives comfort sa lahat ng tao sa mundo, kapatid. Kaya may sinabi ang Panginoon sa ating generation, knowledge shall increase. Saan niya sinabi? Kay Daniel. Speaks to Daniel at the river. Sa river, kapatid, yung river na yan sa Richard, yun ang sinasabi ng Panginoon na dapat alamin ng bawat isa ngayon ng tao. Irregardless kung ano ang ating relihiyon, mapastor ka man ng Saksi ni Jehovah, mapastor ka man ng Iglesia ni Cristo, mapastor ka man ng Born Again, mapastor ka man ng Seventh-day Adventist, we need to understand Christ's closing prescription na binigay niya sa river of Olay and Hiligib. Yung river na yan, mababasa natin sa Daniel 8, chapter 8 lang talaga yan, kapatid. Sapagkat yan sa chapter 8 na river na yan, diyan lang natin makikita, kapatid, yung last deception, which is the most subtle one. Napakatindi na deception yan, kapatid. Kaya si Kristo mismo ang bumaba galing sa langit para puntahan si Daniel at sabihin si Daniel, ito ang mangyari sa 2019 generation. Ito ang mangyari sa Tagaytay Church. Ito ang mangyari sa Tagaytay City. Wow! God is there! Omnipresent, omniscient, omnipotent. Kaya dito natin maintindihan. Dito sa apat na corner ng ating church ngayon, sa ayaw natin sa gusto, ito ay tinatawag na Tagaytay Seventh-day Adventist Church. Pero mayroong isang fundamental truth sa Biblia na ang ating church ay tinatawag na
Laodicea. Pag sinabing Laodicea, anong ibig sabihin? Blind and naked. Sinong nag-proclaim na blind and naked? Sinong nagsabi? Si Kristo. Bakit sinabi ni Kristo na blind and naked? Kasi mayabang ang ating generation. Sinabi ng ating generation, I am rich and in need of nothing. Wow! Sinabi agad ni Kristo kay John, that generation, he is blind, miserable, rich, and blind and naked. Alam niyo ba kapatid, na ang sakit na blindness ay napakahirap, ay siguradong impyerno ang mapupunta. Kasi ang blindness, you cannot identify time. Akala mo hindi pa darating ang Panginoon niya para dumarating na ang Panginoon. Mas mabuti pa ang tao na walang grado, maka-identify siya ng oras. Kasi pag ang araw ay nasa ruro na, alas 12 na. But blind cannot identify time. Yung blind kapatid, napakahirap yan. Kaya kailangan ng healing kapatid. Kaya pag tinanong tayo, ano ang 28 fundamental belief? Napakahirap sagutin ng mga 70 Adventists. Ang 28 fundamental belief. Ano yung pang 28? 90% of the Adventists doesn't know kung ano ang pang 28 suntina. 90% of the Adventists doesn't know. Hindi na nila alam kung kailan lang inintroduce ang 28 fundamental belief. Oh, God is active in our time, hindi nagpabaya ang Panginoon. Kiniklaim natin na the Bible is the living word. Paano buhay ang Panginoon kung hindi siya nakipag-usap sa ating generation? So, growing in Christ, growing in grace, anong taon inintroduce yan? It was only introduced in 2000. In 2006 lang kapatid, inintroduce ang growing in grace. Kaya binasa na natin kapatid kanya, add to your faith, virtue, and add to your virtue, knowledge. Sinabi ni Pedro, lest you fall from your strong position. Kahit gaano ka katibay sa badista ka, kung hindi ka magkaroon ng puso that you will grow in grace and in the knowledge, you will surely fall. 2 Peter chapter 3 verse 18. Kaya sa ating generation, binigyan tayo ng final bridge. Ang final bridge na yan, ang napakabait ng Panginoon kasi healing siya. Gamot sa ating blindness, kapatid. Yung last prescription, pag sinabing prescription, yan talaga ay pagpagaling. Sapagkat ano ang sakit natin, kapatid? The Bible tells us that we are blind and naked. Kinapitalize talaga ni Satanas. Si Satanas hindi ang kumikilos na hindi ayon sa sinulat ng Biblia. Ang sinulat ng Biblia, sinabi ng Panginoon, thou art blind and naked. So ang gagawin ni Satanas, i-maximize niya ang kanyang lahat ng art of war para manatili tayong bulag at hindi na natin makikita kung nasaan at para tayo sa ating generations. Kaya dito kapatid, apocalyptic ang tawag niyang closing. Napakabait ng Panginoon na binigay niya ang kanyang closing prescription. Physical talaga siya ang nag-deliver. Physical niyang deliver ito, Pastor, sa river, sa 2 visions sa Daniel, sa Mount of Olives, at saka sa Book of Revelation. Ito yan. River, Mount of Olives, at tatlo lang. Sa buong Biblia, basahin mo from Genesis to Revelation. I tell you, my friend, yan lang ang lugar na si Kristo nakipag-usap. So dahil yan ang last prescription, ngayong umaga, titingnan natin, itong gulo na nangyari sa Adventist ngayon, tungkol sa mga isyo ng panghanap buhay, na halos naging isyo ng halos lahat ng TV sa buong mundo ngayon, na naging isyo ito ngayon, nasa Bible kaya ito? Yun ang dapat nating itanong. Naisulat ba ng Biblia na mangyari sa Pilipinas ang gulo na nagkaroon ang mga Sabatista na nangunguna sa tinatawag na hanap buhay na napakadaling yayaman, kapatid? Ang ganda nito, kapatid. I-love mo talaga ang Bible, kabataan. Kasi sinasabi talaga ng Biblia na ito ang mangyari sa ating generation. Wow! Nasa Bible para ito. Kaya nga sinabi, river. Isipin mo si Kristo, nagbinigay ng Daniel 2, Daniel 7, gabi. Hindi makikita. Pero binigay ni Kristo ang Daniel 8, sapagkat ang Daniel 8, araw binigay ang vision.
Sapagkat gusto ni Kristo, makikita mo Daniel at makikita ng taga-Tagaytay at mga bisita ng Tagaytay yung aking salita na ang sinasabi ko buhay na nangyari sa kanilang henerasyon. What a wonderful blessing. Kaya ang river, nagsimbolo siya, kapatid. Okay? Dito ako. Itutulog mo na. Hayaan mo lang dyan kung hindi ako makita dyan. Kita mo ang river? Ang meaning daw ng river sa symbolism, punta mo sa Google, kapatid, yung river daw, river in literature as in life, cities and towns often spring up on river banks, similarly brought life by the river's movement. Yung river daw, kapatid, it's a moving water, is able to find its way. Kahit anong gagawin ni Satanas, nahagdanan ang mensahe. Kasi sinabi ni Hiyuba sa Genesis 3:15, daw, sinasabi niya, di ba? And I will put enmity between you and the world. It shall bruise thy heel. Thou shall bruise thy heel. Hadlangan mo ang movement ng iglesia na yan. Yung movement na yan. Kaya si Kristo, ang huling instruction niya, doon niya pinalabas sa ilog, yung ilog para makukita natin ngayon. Lahat tayo ngayon, kapatid, sinong hindi nakakita ng ilog? Hindi ka nakakita ng ilog? You haven't seen a river? Or you have to go because river is a body of water that runs na tumatakbo. Kung yan ay tumatakbo, saan ang ending ng river? Saan siya pupunta? Sa dagat, kapatid. Pagdating niya sa dagat, island na ang makikita niya. Kaya ang closing prescription ng Panginoon, binigay niya yung instructions na sinabi niya sa river na si Satanas wawasakin ang Sabadista wonderfully. Sinasabi ni Kristo sa Mount of Olives na ang kaaway shall show great signs and wonders. Sinabi ni Kristo sa island, He doeth great wonders. Yung wonder na yan, kapatid, ay tungkol yan sa prosperity and peace. Na ibigay ni Satanas ang kapayapaan at prosperidad niyo. Grabe. Anong sinabi ni Kristo sa river? Ito. Buksan niyo ang Bible niyo. Daniel 8:25. And through his policy, ano ibig sabihin ng policy? Set of teachings, set of principles. And through his policy, he shall cause craft to prosper his hand and shall magnify himself. Yayaman ka nito in his heart, and by peace, or by prosperity. Pala, ang ano dyan, ang Hebrew word, actually, prosperity shall destroy many. Bakit doon niya sa River Ulay, pag sinabi mong chapter 8 ng Ulay, isa lang ang ating matandaan yan, 1844. Bakit? Yan lang ang Bible text sa buong Biblia na pinaghawakan ng Sabadista Seventh-day Adventist na until 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Yung chapter 8 na yan, yun ang sanctuary doctrine na doon din binigay ng Panginoon na pagdating sa mga taon na yan, movement, tinatawag yan the 20th century prosperity gospel ang movement ng mundo. Wow! Prosperity gospel. Kaya pag binasa mo ang buong Biblia, ang ating General Conference Biblical Research Institute, nagkaroon ng pag-aaral ang ating chairman dyan, yung tinatawag na time of the end. Sa buong Biblia, mga elder at pastor, yung salitang time of the end, mababasa lang yan sa Daniel chapter 8 and chapter 10, 11 at 12. Dito lang ito mababasa sa last two visions ng River Ulay at Hiddekel. So kung ito man ang time of the end, anong taon magsimula ang time of the end? Ito, sinabi ni Ellen G. White, marami nagsasabi, mababasa pa yan. Basahin natin sa Spirit of Prophecy. It is true that in the time of the end, when God's work in the earth is closed. Ang ibig sabihin, patapos na ito. Ang ibig sabihin ng time of the end, patapos na ito. Kung patapos na ang movement ngayon, kaya sinabi ng Panginoon kay Daniel, he said, sabi ng Panginoon, behold, I will make thee know what shall be in the last end. Isabi ko sa iyo, Daniel, kung ano ang mangyari sa dulo ng story of redemption.
na yung dulo ng story of redemption, magkaroon ng movement ang mga tao na ang utak nila, prosperity, prosperity. Kaya ang Biblia, Daniel 8:25, and by prosperity shall destroy many. So ang ating time of the end as a church, 1798 nagsimula. Bakit? Kasi diyan natapos ang 1,260 years na dark ages. Dito, nahuli ang isang tao ni General Berfield. Tapos na-highlight ito ng 1844. Sa 1844, kapatid, nagkaroon ng movement ang Biblia. Saan mababasa yan? Chapter 8, the Ulay River Vision. So sa Ulay River Vision, doon din isinulat ng Panginoon na magkaroon ang ating generation ng prosperity movement. At sinabi ng Panginoon, by prosperity shall destroy many. Oh, dito natin makikita ngayon. Kaya si Ellen G. White nagsabi, babasahin natin na word for word ni Ellen G. White. Para maintindihan nyo ngayon kung ano at saan nanggaling ito, kapatid. Tandaan nyo, kapatid, ha? Bago tayo magtapos. Ang pinagkaguluhan ngayon sa Pilipinas, nasa TV ngayon, na tinatawag ng gobyerno na Ponzi scheme, na narinig na ninyo ngayon na mayroong 2, 4 o 24 na mga Ponzi schemes. Isa nito ang sumikat na bilyon ang naging pera at milyon ang naging membro at maraming mga Adventist. Nasulat kaya ni Ellen G. White na magkaroon ng ganitong movement at pastor ang nangunguna? Ha? Nasulat ni Ellen G. White na pastor ang nangunguna? Nakagugulat ito, kapatid. Pero tandaan nyo, ang movement ng prosperity ng Ponzi scheme na sinasabi ng Securities and Exchange Commission, na sinasabi ng Department of Justice ng United States of America, na ang 1830 pa yan, kapatid, nagsimula. Hindi pa isinilang si Rizal, may Ponzi scheme na parang kapatid ang kanyang format. Kapatid, hindi pa isinilang si Rizal. Anong taong si Rizal isinilang? I was born on June 19, 1861. 1830 pa, hindi pa isinilang si Rizal. Ang mga paraan na ginagawa ngayon ng mga tao ngayon, na isulat. Kaya sabi ni Joel, basahin natin. Every movement of this order, in order na lang yan, which comes to end to excite, para excite the desire to get riches quickly. By speculation. By speculations. Mamaya hapon, i-illustrate ko sa inyo mamaya. Paano ko kayo turuan para magkaroon kayo ng scam? Tuturuan ko kayo maging scammer, kapatid. If you want to identify a scam, think like a scammer. Tingnan mo, kapatid, ha? Quickly by speculation. Takes the minds. Kinuha niya ang utak ng mga tao away from the most solemn truths that ever were given to mortals. There may be encouraging prospects for a time. Uy, maganda talaga ito for a time. But the end of the matter is failure. Ilang beses nang parang kabuti, lumitaw, lumabas, lumitaw. Yung kung ano na yung mga sinuli na ng gobyerno noon. Bakit lumitaw, namatay? 1830 pa yan, kapatid, na strategy ni Satanas. Tandaan niyo. There may be encouraging. The Lord endorses no such movement. If this work is sanctioned, many would be attracted by this speculative scheme. Speculative, ganun ang ganansya ko, ganito, kasi yan ginagamit daw ito doon sa kanilang mga negosyo kung ano. That could not in any other way be lead away from the work of presenting the so that must be given to that at this time. Grabe. Many times, as snare of Satan, when the Lord has opened the way for brethren to handle their means
To advance his cause, the agents of Satan have presented some enterprise by which they were positive. The brethren could double their means. Dupli ang kita. They take the bait. Kukunin nila ang pain. Their money is invested, and the cost and frequently themselves never receive. Ano yan? They take the bait, their money is invested, and the cost and frequently themselves never receive a dollar. Brethren, ito pa kapatid. Ang scheme na speculations na yan, ito ang history. Puntahan niyo na lang ang Wikipedia. Ang Wikipedia, kapatid, sa 19th century pa, 1830 pa nagsimula yan. Nagsimula sa Church of the Latter-day Saints. Pumunta sa Germany, 20th century, 1920, hanggang ngayon, kapatid. Halos lahat ng bansa, nung nakaraang buwan lang, ang Germany, ang Korea, na biktima sa Ponzi scheme. Kapatid, 1990, Romania, Russia, whole world kasi global ito. United States, Europe, napakarami kapatid. Isa lang ang prinsipyo. Ponzi scheme. Ano yung Ponzi? Ang word na Ponzi, galing yan kay Charles Ponzi, na siyang nagpasikat hanggang ito sa 21st century, 2000. Grabe kapatid. Pati isipin mo kahapon kausap mo, retired lang, bago lang retired, director ng SSD. Ha? Grabe! Biktima kapatid! Hanggang ngayon, yan February, ito. In 2004, the SEC fined Raymond James $6.9 million for failure to supervise. The million Chinese lost $1.2 billion in a scheme involving ant farming. Yung mga scheme na yan, kung ano yung mga sinasabi, may organiko, napakarami yan kapatid, napakarami. At dito natin makikita, 2007, 2008, kompleto dito kapatid. Lahat ito, buong mundo ito kapatid, latest ito kapatid ng Wikipedia, 2009. Grabe. 2012. Whole world kapatid, nirecognize talaga yan. Kaya it's very fair sa Presidente ng Pilipinas na kailangan ihinto na yan. Kailangan ihinto na yan, kapatid, sapagkat, okay, basahin natin yung word for word ni Ellen G. White. Eksakto na nag-describe talaga, kapatid. Okay? Yan. 2017. Yan, 2017. Ito. 2018. Ang 2018, nangyari ang Bitcoin. Nakarinig ka ng coin, cryptocurrency? Bitcoin, mga Bitcoin. Hinuli na yan, kinulong na yan. Billion ang naloko niyan. Last November, 2018, last November, Galen Ross of Utah was accused of opening a Ponzi scheme masqueraded as a precious metals investment pool. Mayroon kaming negosyo ditong ginto. Mayroon kaming negosyo dito. Mag-donate, mag-ano kayo dito ng ganito. Magtubo ito ng 30%. Panahon pa! Ni Ellen G. White, panahon pa ito. Hindi binasa, maraming Adventista niniwala, nagpamimber sa tinatawag na para magka-double scheme. Bago lang ito, kapatid. Ito, hinuli ito. Ano itong pizza ito? January, February, March, April, May. May 10, 2019. Bago lang ito. Warren Buffett was scammed out $340 million in a Ponzi scheme. Ang Ponzi scheme, kapatid, sinabi talaga ng Spirit of Prophecy, the spirit of gain-getting, of making haste to be rich. Bilisan pagyaman daw. Of this all-absorbing worldliness is painfully contradictory to our faith and doctrine. Grabe, kapatid. Ito ang sinabi ni Sister White, kapatid. Nasa sulat niya, January 7, 1890. Sinabi ko kay Pastor, kausap ko kahapon. Bagong retired lang ng division. Pastor, sabi niya, ang takal kong nag-visit, hindi ko babasa kay Ellen G. White. Baka nabasa mo, pero magpagbulang-bulang ka lang. Napakalina mo.
Financial speculations are Satan's snares laid to cut souls. Basahin natin ito ha. Makikita mo ang kapas, kapatid. Makikita nyo ang kapas. Basahin natin ito ha. In all business transactions, the only safeguard for a man is the love and fear of God. In our world today, there are seen the same dishonest practices which prevailed before the flood, swept the earth of its moral pollution, which prevailed in Sodom before fire from heaven consumed the wicked area. Satan engrosses men's minds with dream-like prospects of great gain. And in their greed for gain, those who yield to him make representations. Uy, ako na mayaman ang tingnan mo, nakaano ako dito, which are positively untrue. Uy, 1,000 binigay mo. Bibigay sa 30%. Magkano ang 30% ng 1,000? 300. Pagkatapos na isang buwan, natanggap mo ang 300. Nag-speculate ka na yung 300 na yan, galing doon sa negosyo na kung may gold sila doon. Hindi mo alam na ang 300 na binigay sa'yo, galing na yun sa pira mo na 100 pesos na binigay, 1,000 na binigay mo. It took 3 months pa para maubos ang 1,000 mo. So sa isang araw, sa isang linggo, yung naka-receive ng 300, uy, talagang naka-receive ako, talagang totoo ito. Mangumberter na yan noon, mangumberter na yan. Representations, God and the truth are forgotten. Many unwary souls are beguiled and made an easy conquest. Ang bilis, as the lesson to a minister. Ha? Ito. As the lesson to a minister, whom they have heard, proclaiming the truth, na siyang Moses, presenting the great advantage to be gained. Malaki ang makikita from speculation in mines and land. Kasi meron silang mina daw na na-invest sa China. Telling how by the means which will accrue from the investment, ito ang makikita ninyo. Workers may be supported in new fields by exaggerated accounts of what can be thus gained. Men are induced. Ano sinabi? Induced to? Ano sinabi dito? To invest their means. Iprininda ang lupa, iprininda ang mga bahay para lang mag-invest, kapatid, in the hope of making money easily. Nagkulang ba ang spirit of prophecy sa Adventist? Wala, kapatid. Pero minaximize ni Satanas ang blindness ng Adventist. At tayo pa'y nangunguna dito. Minister siya to gain money for the cause of God. Para daw sa gawain, Ministry International. Nandito pala sa spirit of prophecy. Kailan ito sinulat? Anong taon? January 7, 1890. Kailan nagsimula ang Ponzi scheme? 1830, kapatid. To gain money for the cause of God is the plea. Yan pala yung panawagan. Offered by the one asking for me. Para sa gawain ng Panginoon ito. And his glowing descriptions fascinate God-loving, God-fearing men, mga Adventists, leading them to invest money which should have been given to God's cause in schemes from which, when it is too late, they find that they receive no equivalent. We have no confidence in a man who today preaches to a congregation about solemn truth of God's word and tomorrow yield to the temptations. Anong sinabi diyan? Tapos na tayo, bilis naman. Yan. If the professed Christian has success in his first, if the professed Christian has success in his first speaking, uy, nakatanggap talaga kami. Tanggap talaga. Okay yun. Nakatanggap ka. Pero pag dumami na, isipin mo,
Kung 5 million ang invest mo, magkano ang payout? After a month? 1.5. Pag lumalaki ang nag-invest yan, madaling bumagsak yan. Para hindi babagsak, sabihin naman nila ngayon, pag mag-invest ka ng ganito, hindi mo makuha sa loob ng 4 na buwan. Kasi sa 4 na buwan, ang 5 million mo, maging 15 million na. Sunod-sunod na buwan, ngayon ka na matatanggap. So ikaw ngayon, dahil sugarol ang tao, okay nga, hindi ko nakukunin muna sa 4 na buwan. Mayroon din silang strategy. Bawat isa magbigay lang kayo ng 1,000. Mag-ipon kayo ng 10, 1,000, 10,000 na. Yung 10,000 nyo, yung 1,000 nyo, after 1 year, tululupo ito ng malaki. Maging million na ang 1,000 mo. Pero isang taon po mga makukuha. Speculation yan ang tawag yan, kapatid. Speculation. Sinabi dito ng Wikipedia, ng Sister Mike. Ito, God desired His servants to avoid all speculation. Satan may pave the way by making the first investment. Ano sinabi? Successful. Lahat ng narinig niyo sa kapas, sabi nila, successful sila. Lahat na na-involve noon ng yung mga Ponzi scheme ng nakaraan, amana, yung sa pagadian, yung dito, lahat ng mga quadrant, ano pa yung mga network na yun? But how bitter will be the final outcome? Gaano kapait ang dulo niyan? If the professing Christian has success in his first speculation, his ruin is almost certain. Visionary schemes are widely entered into as schemers, promising enterprises which they declare will pay a large percentage on all money invested. Good men are fascinated. Uy, maraming mga sumali. May mga opisyalis ng gobyerno, mga pulis sumali. Good men are fascinated and deceived. Shares are purchased, then comes confusions and loss. Some are totally ruined, having in excitement invested all they had. Lahat ng kanila in-invest na nila. Kaya nagmamakawa na kay Duterte na huwag nang itigil. Huwag nang itigil. 1 or 2 may gain well. 1 or 2 may gain well to their own injury. But many are bitterly disappointed. Mayroon talagang mga na nakabuhaya talaga dyan. Pero many will. Mga kapatid, bago tayo upo, marami ito, i-print lang siguro ito at ibigay sa inyo, kapatid. I-print natin ito para i-share nyo ito sa lahat ng mga hindi lang Adventist. Sabihin nyo, nakasulat na sa Biblia, nakasulat na sa Spirit of Prophecy, exactly talaga, pastor ang mangunguna, minister ang mangunguna sa isang Ponzi scheme. So my beloved friends, puntahan natin ang sinabi sa muli, sinabi ni Sister White. Ito, yan. They are just accountable to God for their work as the minister who labors in word and doctrine is for His. If men acquire property in a manner that is not approved by the word of God, they obtain it as a sacrifice of the principles of honesty. Tapos sinabi dito daw, they will influence to dishonor the religion. Wala na. By overreaching in trade. Ang meaning ng overreaching in trade, to get the better of, especially in dealing and bargaining, and typically by unscrupulous or crafty methods. Alam mo na ang dulo niyan ay makadispalto yan. Alam nyo, kaya ang Ponzi scheme, paunahan na lang. Nawala na ang pagka-honest ng mga tao. Paunahan na lang sila, kapatid. Kaya ito ang ilustrasyon niyan. Ang Ponzi scheme at ang mga pyramid, isa lang ang pinupuntahan. So this afternoon, I will possibly, kung may tanong kayo, i-share ko sa inyo yan, bakit ganyan ang pyramid. Pero sinabi talaga ng Panginoon sa Biblia. 2 Peter chapter 2, verse 3. 2 Peter. And in covetousness with bolded words. Maganda. And in covetousness, dayayaman kayaman of you, they shall make merchandise. Ikaw, tao ang i-merchandise. Kaya dito ngayon ang recruitment. Hindi ka bibigyan ng payout kung hindi ka mag-recruit ngayon. Yun ang last resort nila.
So mga kapatid, masakit man ito kasi lahat tayo na biktima man nila. Pero the Bible must stand by itself. Walang pinipili ito, ma-professional man o ma-pastor, na biktima nito kapatid. Okay? Ang sinasabi sa Tagalog, at sa kasakiman sa mga pakunwaring Tagalog. 2 Peter chapter 2 verse 3. Sa pakunwaring salita ay ipangangalakal kayo. Sinong ipangangalakal? Panyo? Diyos? Taho? Hindi. Tao ang ipangangalakal. Saan kayo makahanap ng generation? Na tao ang ipangangalakal. Ikaw ang ipangangalakal. Kasi ikaw ito, ikaw ito, ikaw ito. Yun ang sinasabi nila. Ikaw yan, ikaw yan, ikaw yan, ikaw yan, ikaw yan, ikaw yan. Dito ka, mayroon ka dito, mayroon ka dito, mayroon ka dito. Ikaw yan, mayroon ka dito, mayroon ka dito. Grabe kapatid. Nasa Bible ito lahat kapatid. Kaya sinabi talaga na, I am the way, the truth, and the life. Sabi ni Satanas, I have a way, a truth, and the life. Napakasimple lang kapatid. Our greatest asset is our greatest liability. Bakit? Kiniklaim natin ang 10 Commandments kapatid, pero sinabi ng 10 Commandments, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor. Sa Ponzi scheme, walang labor na gagawin mo. Mag-invest ka lang, tutubo ang pera mo, kapatid. Here is the reality na sa ating generation, ang ating liability ngayon, na the 10 Commandments and the coming of Christ, parating ng Panginoon. Hindi na magtagal, kapatid. Kung kayo nakarinig ng balita tungkol sa ganyang klaseng Ponzi scheme, maserfang na yan, maorganiko man yan, makapa man yan, lahat ng mga Ponzi schemes na yan, yan ang huling fraudulent transaction ng kaaway, sapagkat ito na ang huling generations natin na kailangan tayuan natin ang 10 Commandments na we should not bear false witness against our neighbor. Mga kapatid, ang 10 Commandments, their word is a lamp unto my feet and a light unto my path. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, nasa Biblia kapatid, nasa spirit of prophecy, word for word ang nangyari ngayon sa Pilipinas at sa buong mundo. So to close, kapatid, Christ said, I am the way, the truth, and the life. Ang Ponzi scheme, kapatid, ang Ponzi scheme, basahin nyo sa Wikipedia. Puntahan nyo ang dictionary. Ponzi scheme is a fraud and a scam. Therefore, it violates the law of the land. It violates the law of the land. It violates. Kaya hinuli siya, kinukulong ang mga tao na yan sapagkat iyan ay isang dishonest, fraudulent scheme. Ano sinasabi? Thou shalt not steal. Ang Ponzi scheme, ninakawan mo si Pedro para ibayad mo kay John. Ninakawan mo si Peter para ibayad mo doon kay Santiago. Ninakawan mo si Imelda para ibayad mo kay Anne. That's stealing, my friend. That's a Ponzi. 10 Commandments is that. Pero thou art blind and naked. Maraming hindi naniniwala kaya sa mga kabataan ngayon. Sa darating, kung hindi pa darating ang Panginoon, sa ilang araw ngayon, na mayroong pupunta sa inyo at sabihin sa inyo, nagkaganansya kayo dito, magbigay lang kayo ng 1,000, tutubo ito ng 30% na ganyan, kapatid. Shun it, because that is not the Word of God. May God will help us as we learn the truth today, that the truth will set us free. You tell your friends, hindi pa huli yung lahat. Kung may panahon pa na hingi sila ng tawad, hingi na ng tawad, kapatid, bago pa magsira ang kaligtasan. Because anyone that is involved, mababasa nyo, kapatid, pag ipagpatuloy mo basahin yung sinulat ni White, ang lahat na na-involved sa ganitong movement, milagro lang na makabalik sila sa Panginoon. It's only take a minute. God bless us, and may the Holy Spirit will continue to impress us na hindi tayo magpadali sa anumang kilos ni Satanas sa ating Panginoon.